Magtatanong lang tayo, pag nasagot nila, may Usagi bag sila. Ayan. Magbigay ka ng buwan ng kahit 5 na lang na nagsisimula sa S na parte ng katawan. S. Ha? S lang. So, nandito tayo sa Korean Food House. Dito lang sa Inanama, Dumampot, Asinggan, Pangasinan. Okay. So, kasama ko pala si Moto Clara. Ayan o. Oh. Idol, Paswan. Ito naman si Juan. Mr. Potato Obs. O, yun o. Okay. Siyempre, hindi mawawala si Pasyando Moto. Ayun o. Parang stress si Pasyando ngayon o. Pare ko, si Motor Yorski. Siyempre, sumama naman dito. Okay. Ayan, so kakain kami mamaya dito sa Korean Food House. Diba? So, mamimigay tayo ng Usagi. Magtatanong lang tayo, pag nasagot nila, may Usagi bag sila. Ayan. So, gusto niyo ng Usagi? Guys. Sige po. Okay, Usagi. Ito Usagi bibigyan natin. Pag tama yung sagot niya, bibigyan natin. Chest bag to galing kay Usagi. Tatanong ko, magbigay ka ng 3 bansa na nagsisimula sa letter F. France, Finland, and 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Letter naman. Okay. Bansa na nagsisimula sa letter F. 3. Okay. France, Finland, Okay. Faroe Island. Meron ba? Meron po. Faroe Island. Faroe Island. Hindi mo alam yan. Di ba? Sa'yo na yung chest bag. Ayaw may nanalo na, di ba? Simple lang ano. Thank you po. Picture tayo. Kasama ka kay Usagi. Saglit. Ano masasabi mo kay Usagi? Kasi Thank you so much po. dapat ipalo mo na rin ha. Anong page? Usagi. Isagi. Ito po. Aldrin po. Aldrin. Okay. Follow mo yung Usagi ha. Thank you. Search muna natin kung talaga meron na yun. Di ba? Hindi ko rin alam eh. Kung wala talaga. Ano yan? Faroe Island. Wala eh. Island to Bansa? Ako, bansa. Pero Faroe Island ang tawag. Kasi maliit lang po siya na kanta. Okay. Alam nila no. Hindi ko alam yun Ano? Parang naisan ako bro. Sige bro Paano yung Usagi Okay guys. Naisa pa akong Usagi bag ito. Bali nalis lang yung plastic. Bago to Tara, mamimigay tayo doon sa vlog. Tara guys. Gusto nyo yung Usagi bag sir? Sir. Ay, tatanong lang ako. Kung nasagot nyo, sa'yo na yung Usagi. Okay. Ano kayo tatanong? Ready ka na ba sir? Ano pangalan mo sir? Randy. Taga saan ka sir? Poblasyon. Okay. So yung tatanong ko sa'yo sir, magbigay ka ng buwan ng kahit 5 na lang na nagsisimula sa S na parte ng katawan. S. Ha? S lang. Skin. Skeleton system. Okay. Wala na. 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Silong. 8. Ang galing mo talaga, bright. Wala. Tatlo lang Tatlo lang in-answeran mo. Siko. Ano, skilito? Skin. Okay. Tara. Sayang sir. Tagibag ako. Okay. Good job sir. Okay. Sayang, idol. Tagalog lang Okay.
Bigyan natin yan dyan. Sino sa inyo? Yung Sagi Bog eh. Sige, sige. Balino si ma'am. Anong muna pangalan mo, ma'am? Michelle Berdales. Taga saan kayo, ma'am? Taga dito din. Taga dito. Oo. Kababayan ko, di ba? Kami ni Kuya Ian. Okay. Ganun din yung tanong ko, ma'am. Santos. Tagalog lang. Sige, sir. Magbigay ka ng 1. Nagsisimula sa S na parte ng katawan ng tao. Singit. O, still ko yung siko niya. Oo, dalawa. O, singit. Siko, di ba? 1. Saka. Sigura. Sigura. Wala na. Ang bilis mo naman nung 8-9. Parang pinapura mo ako doon ah. O, di ganito ba na sa lang. kulit? Okay. 5. Gawin mong 3 na lang. Kasi dalawa na yung galing sa kanya eh. Sakong. Sakong. Oh. Sakong. O, di ba? Ako singit, sinabi ko ulit na, di ba? Bibigyan natin siya, sir. Ganito na lang. Magbigay ka ng 1, sir, ha? Mabilisan lang to. 20 lang na prutas na nagsisimula sa M. Sa Eder. Montana. Nakadalawa ka na, pangkahan ka? Ano ka nasisira, ulo? Duhat. Ang galing mo lang dyan ah. Hindi ko alam ah. Labas. Milk. Mimino. Arlene! Ana, finish na. Apple. Meron pa ba? Banana. Malala! Malangita! Malangita. Ay, strawberry. Malamal. May amal! Amal. Isa na lang! Minumere. 1, 2, Minumere! Sorry. ano yun? Minumere, strawberry. Okay, sige! Okay na! Ayos! Punta naman sa Ian A. Kailangan yun ng tubig. Sa amin. Oo, tama. Meron palang main apple! May apple. Mineral water. Punta kayo sa amin. Okay. Bro, please, i-follow mo yung Sagi, ha? Tapos, follow mo yung page ko. Follow mo yung mga page namin. Ay, sir. Salamat din sa sticker. Okay, sir, ha? Ay, Sagi, sir. Salamat ka. Kayo, Sagi. Shock. Ayan, sir. Oo. Salamat kayo, Sagi, sir. Salamat. Isagi daw. Shadi. Umuwi ka na? Ay, yung Sagi, yung bag. Ay, ito po. Salamat, sir. Shadi. Salamat kayo, Sagi. Sagi. Sagi bag. Thank you. Sagi bag. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Okay. Thank you so much po. Salamat. Panoorin natin yan mamaya. Thank you, sir. Being smart. Tayo. Thank you. Few inches later. Okay guys, nandito kami sa Carian Food House dito sa Dumampot, Asingan, Pangasinan. Si Sir pala yung may-ari. Okay. Sir, tatanong ko lang sir, bakit Carian Food House yung pangalan po ng kanyo? Food hub nyo? Ang ganito kasi sir, yung Arian is na nakuha namin is pangalan namin mag-asawa na Karen and Ian. Okay. Kaya yun yung nabuo, Arian Food House. So tatanong ko lang sir, isang question ko lang, ano po yung specialty nyo dito? Mang inasal na maasar ka talaga sa sarap, lomi. Okay, so Oriental na lomi. okay sir, so magkano po yan? Yung inasal natin is nag-start sa 79 pesos 79 with rice, pesos. and yung only rice natin is 109 pesos. Okay sir, pwedeng mag-order Pwede. through online. Free delivery, Free delivery around Asingan. walang charge. Walang charge. Free Okay, delivery tayo. yun ang kalupit ng Carian Food House. Yan o. O baka may pwede kang shoutout sir, yung mga friends no. At thank you nga pala sa Miss Christine Litang and sa boss. Then, Happy National UAE Day. Okay, mga kaibigan nating punta dito sir.
Thank you, Nanay Tex, Jason. Okay, mga solid nilang customer. Ayun, hi po. Hello. Thank you po. Okay. Nag-sponsor. Thank you po. Happy UAE National Day. Okay. Po. Few inches later. So, tingnan natin yung manginasal ni sir. Wala na yung specialty ni sir. Tingnan natin. Special lomi niya. Potatoes. Anong sarang ang lumpia? Yan yan. Oh, di ba? Yan daw yung isang specialty nila dito. Okay, tikman mo nga, madam. Oh. Anong lasa? Masarap. Okay. Ikaw mo nga yung one ma, yung Shanghai. Akin ito, the best lumpia nila ni sir. Tapos tingnan. All meat inside. Grabe. Ito yung nakita kong Shanghai na purong meat. Oo, di ba? Goods. Ano pa rin? Ang lasa pa eh. Yung Shanghai yan pare. Sila. Okay. Masarap po yung mga inasal nila dito sa Korean Food House. Okay ma'am. Sige ma'am, enjoy. Enjoy kayo. Okay, salamat Korean Food House. Ayan, nabusog kami. Salamat sir ha. Bye! Okay, baba mo pala sila mo. Halika dito. Halika, bumpa ka. Oh. Doon, dito. Hindi ba magpiritaw? Sige, bigay mo ba? Sige na! Wala ka! Oh, tama na. Okay na. Amir. Okay.